Dahil ang totoong pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Sabi naman niya, susustentuhan niya ang anak namin. Kailan pa? Naku ate, hanggat walang binibigay yon, huwag kang maniniwala. Huwag kang aasa. Nagawa ka nga niyang paasahin nung nanganak ka, di ba? Sabi niya, magbibigay siya ng panggastos. Pero ano nangyari? Kung di pa ako nanalo sa pageant, wala tayong gagamitin. Kasama, kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano! Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes, kabisyo, ito po ang Dear Love. And I thank you. Kasi 'di ba nabanggit yung pageant doon. Uy, aminin po natin sa hindi, dito sa Pilipinas bukod sa basketball talagang pageant yung inaabangan natin. May mga Miss Universe, ano pa ba? Miss World, Miss Love Radio Manila. Yan. Hindi kasi sa panahon ngayon ang pageant hindi na lang din siya basta-basta parte ng pop culture and all or libangan ng mga Pilipino. Ay nako, isa na rin po itong negosyo like super legit and all. I do have a lot of friends. Shout out kina Alvin. Ano sila, mga people, mga person behind the beauty queens, and sinasabi talaga nila sa akin na may negosyo talaga sa industriya ng pagpapageant. Yan. Sila yung nasa part ng personality development. Nandiyan yung glam team, 'di ba? Yung mga designers, yan. At dahil sa ganitong klaseng libangan ng mga Pilipino, nabibigyan tayo ng hanap buhay. Nabibigyan tayo ng extra income, ika nga. Uy, pero alam mo, nakausap ko kamakailan lang tong si Lingniel, si Miss Kaugma. Hello sa'yo. Nakausap ko siya kamakailan lang. Sabi niya, alam mo, hindi basta-basta yung sumali sa isang pageant. Kahit pa sabihin mong local pageant lang yan sa mga probinsya. At saka lalo na daw kapag mga national pageant. Kasi hindi lang daw basta-basta ganda ang puhunan dyan. Kailangan meron ka rin talagang pondo. You heard it right mga kabisyo, kasi hindi daw basta-basta ang presyo niyaan. As much as possible, hundreds and thousands of pesos ang kailangan mo para makapag-compete ka. Imagine, makapag-compete ka pa lang. Hindi pa sure kung mananalo ka dahil, di ba, imaginein mo may mga hybrid na kandidata dyan. Ay nako, kaya naman talaga mga kabisyo dito sa Pilipinas, talagang napakataas ng standards nating mga Pilipino when it comes to beauty pageant. Na sana, dasal ko lang talaga like super legit and all, matransform din yung pagtingin natin sa mataas na standards sa mga leaders na inuupo natin sa inuupo natin sa pwesto. Kasi the fact na tinitingnan natin yung kultura natin yung part ng pageant na to sa isang mataas na aspeto or mataas na standards, ganun din dapat yung mga basic stuff ng lipunan, and that includes leadership para lahat tayo happy. Lahat tayo may kabuhayan, at bukod doon lahat tayo ay nabubuhay ng patas like super legit and all. 'Di ba? Kaya ikaw kabisyo, kung nag-iisip ka, ano bang gagawin ko sa buhay para magkaroon ng extra income? 'Di ba? Kung maganda ka, why not? At kung may sponsor ka, like meron kang mga kaibigan na negosyante, why not? Baka pwede kang suportahan sa pagpupolitiko. Hindi, sa pagpapageant. Kasi sabi ko nga, naku, may pera dyan. Pero yun nga lang, kailangan mong paghirapan at talagang dapat pondohan mo. May hint na ba kayo mga kabisyo sa mga nakikinig dyan? May hint na ba kayo sa magiging Dear Love natin maya-maya? Ay, tingnan natin kung tama yan. Siya mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ang inyong uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano, sa pag-aabang. Sa pag-aabang ng kabuuan ng kwento na yan na i-air natin nationwide at online. Ito pa rin ang paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. 'Basic!